The police officer's pledge. I will love and serve God, my country, and people. I will uphold the Constitution and obey legal orders of the duly constituted authorities. I will oblige myself to maintain a high standard of morality and professionalism. I will respect the customs and traditions of the police service, and I will live a decent and virtuous life. Virtuous, mali pa yung spelling. To serve as an example to others. Wala ni isa nito ang pinakita ng kriminal na yun. Kamusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo at pasensya na kung ayoko muna ipakita yung mukha ko dahil nairita lang ako sa nangyaring balitang ina. Ito talaga literal na balitang ina dahil nakaka-bad trip yung nangyari. Alam niyo na siguro pinag-uusapan natin sa video na ito, sa title pa lang. Pero gusto ko pag-usapan yung nangyari at kung paano siguro natin maiiwasan ito sa mga susunod na panahon. Kung napanood nyo na yung video, ito ay isang tungkol sa isang kriminal. Hindi ko na siya tatawagin police dahil walang police ang ganun. Hindi gano'n ng isang pulis unang-una. Nakakapagtaka no, na sila dapat ang nangunguna sa ganyan. Sila dapat nangunguna sa batas, sa pagpapahalaga sa batas at sa buhay ng tao. Tsaka ayoko na ipakita yung mukha niya, ayoko na ipakita kahit ano sa mukha. Ayoko siya maalala. Alam mo yung ayoko siya maging bida. Hindi ko siya gagamitin dito at saka hindi ko sasabihin ang pangalan niya, tatakpan ko lahat. Pero gusto ko maalala niyo yung pakiramdam para hindi na to maulit. Gusto ko maalala niyo yung sakit, yung puot, yung galit, yung pighati. Gusto ko maalala niyo yun lahat. Pero ayoko maalala niyo yung pagbumukha nitong hayop na to. Pero sige, ipagpatuloy natin. Nung napanood ko yon, makikita mo na matagal na pinipigilan ng nanay yung paglabas ng kanyang kamao. Dahil syempre, doon pa lang, mararamdaman mo na yung aura na alam nila yung nangyari. Alam nila yung pwedeng mangyari. Parang may takot na sila sa pangyayari. Kasi maiba muna tayo. Para lang din kumalma ako. Yun, naalala ko tuloy dito yung Stanford Prison Experiment kung saan may gumawa na isang psychological test sa pagitan ng mga estudyante na kailangan nilang mag-recreate o gumawa ng mga nakakulong at mga gwardiya nagbabantay. This experiment will be an extension of my research into the effects prisons can have on human behavior. You're going to be pleased to know that you all have been chosen to be the prison guards. Ito yung mga middle class na mga estudyante, college student na kung kailangan mo ng pera, sumali ka dito sa test na to. At nagsimula sila doon na pantay-pantay lang, nag-assume sila ng roles at binigyan sila ng 2 weeks para i-run ito experiment na to. At napansin niya, noong unang araw wala pa nangyayari. Pero habang tumatagal, meron na doon mga gwardya na lumalabas na ang otoridad dahil alam nila nasa kanilang kapangyarihan dahil syempre nakatago ka sa mga bakal. Well, that's not what I see. Hey, what are you doing? It's just me now! Nabibigyan ka ng kapangyarihan dahil meron kang armas. Nabibigyan ka ng kapangyarihan dahil meron kang batuta at meron kang control sa kanila na alam mo ay hindi sila makakabawi sa'yo. At parang gano'n din naramdaman ko dito sa clip na to. Alam ko hindi ito bago. Isa lang ito sa marami dahil marami namang hindi natin nabibidyohan. Marami hindi umiikot sa social media. Tapos lang ng 6 na araw. Maraming salamat talaga sa kalandian ni Zimbardo ang gumawa ng experiment na to na itigil na daw dahil masyado na daw magulo, masyado na intense na nangyari sa loob, yung mga hunger strike na merong nilapatan ng solitary confinement na ginagawa na talaga sa mga totoong kriminal, nagiging masyado ng OA, itinigil na ang experiment. Siyempre, diba, lagi ko kasi naririnig yung lecheng, hindi naman lahat ng polis. Malamang, yun ang default Yun ang normal. Yun naman talaga dapat ang mangyari. Diba? Hindi naman talaga lahat ng polis. Pero hindi yun ang pinag-uusapan dito. Pinag-uusapan natin ay mga polis na magiging ganun. Ano ang pwedeng gawin ng PNP? Ano ang pwedeng gawin ng mga taong nasa kapangyarihan upang pababain ang tsansa na yun. Sana ito maging udyok na paigtingin ang ating kapulisan kung paano natin paayusin ito na walang makakapasok at madodouble check natin palagi ang mental state, psychological state ng mga pumapasok dito na pulis sa pang-araw-araw. Hindi lang yearly, hindi lang monthly, hindi lang weekly, daily. Dahil yung alas 12 ng umaga na tao, hindi mo alam anong gagawin nun sa alas 12 ng hating gabi. Hindi mo malalaman. At kung gusto mong humawak ng isang armas na kayang kumitil ng buhay, kailangan ganun din klaseng higpit sa kanilang buhay ang dapat ibigay sa kanila. May nakita pa ako dito na marami na pala siyang dating kaso,
Kaya bakit pa siya nakakabalik kung may kilala ba siya sa loob? Bakit ang dami na niyang mga misconduct sa loob mismo ng pulisya? Bakit pa siya may hawak na? Ba't hindi pa to nare-relinquish pa kayo? Ba't hindi pa to nako-confiscate sa kanya? Diba? Kaya ang gusto ko sana matutunan na lang natin dito dahil tapos na ang lahat diba? Ito na nangyari na Isipin mo sa isang taong kupal, 2 tao ang nawala sa mundong ito. Isipin mo na lang, hindi yun sapat. Hindi nga siya an eye for an eye, diba? Sige, balikan mo na at saglit yung sa Stanford experiment. Pagkatapos sa ilang mga araw, patindi na ng patindi. Halos umiyak na yung mga nandun sa kulungan, sisisigaw na sila, nambubugbog na yung mga pulis. At makikita mo na itong mga normal na tao na hindi naman naisabak sa ganong klaseng trauma, hindi naman naisabak sa ganong klaseng pag-iisip ng kasamaan, pero dahil meron silang kapangyarihan, dahil sila ay nandoon sa mental state na yun, ay nagagawa nila yun. Kasi una ko inisip na pinapanood ko yung video, paano mo to kayang gawin? Ang tagal mo binuo itong imay sa sarili mo, itong mga pinagdaanan mo sa buhay bilang isang pulis, para lang sirain sa segundo na yun. Anong nagtulak sa'yo? Anong dapat sabihin sa'yo para gawin mo ang ganong klaseng krimen? Di ba wala naman? Napakawalang kwenta mo na talagang tao noon pa. Hindi ko na alam sa papunta to. Basta gusto ko lang to ilabas dahil nakakairita Gusto kong sabihin yung nararamdaman ko. Yun yung mga sinasabi lang, matapang lang pag merong baril. Matapang lang pag merong armas. Pero hindi naman tapang ang pinag-uusapan dito. Tungkulin. Hindi tapang. Wala may pake kung matapang ka. Alam ko, lumaki tayo sa mga movies, lumaki tayo sa mga FPJ na lahat laban. Laban dito, laban dyan. Kalabanin mo to, kalabanin mo. Lahat ng darating labanan mo. Pero huwag kang mahiya. Huwag kang matakot na matakot. Balita ko, nagsampa ka raw ng kaso. Ikaw ba, Cisco? Ako? Bakit? Gusto kong malaman Sa dulo ng araw, kung alam mo na, kung nakakaramdam ka na sa mangyayari, ibigay mo na yung panalo sa kanya. Hindi masama yun. Hindi ko sinisisi yung nangyari sa kanya. Okay? Nasa normal naman yung kanyang desisyon. Pero tignan mo nangyari sa dulo, di ba? Hindi mo malalaman yung tsansa na yung magiging katapat mo ay talagang sobrang kupal na tao, sobrang demonyong tao, sobrang walang kakwenta-kwentang tao. Hindi mo mapipili yung kalaban mo Diba? Hindi mo malalaman sino tatapat sa isa kung anumang araw na yun Pero isipin mo na lang, kung alam mo at kaya mo kontrolin ang galit mo, diba? Sige na, mag-sorry ka, wag makaawa ka, sige, okay lang. Sa dulo ng araw na yun, dahil hindi natin makokontrol na mayroong mga ganyang pulis na makakalagpas, sa dulo ng araw na yun, panalo ka kung buhay ka. Ewan ko, kailangan ko sabihin dahil totoo naman Basta mali yung kriminal, tapos na yun Hindi na, wala na kailangan pagtalunan dun Inasal mo pa yung asong ulol diba? Nag-isip mo, naglalaway na, may rabies na yung aso. Inudyukan mo pa, sinipa mo pa yung asong ulol na kriminal na to. Siyempre kakagat yan. Sana naiwasan nila yun Pero yun nga diba? Hindi natin masasabi kung ano yung mga nangyari bago yung pagtatagpo nila dahil nakita lang natin ilang minuto ng video. At ayun, ayoko na masyado mag-edit sa totoo lang kasi hindi naman to isang katuwa-tuwang bagay at gusto ko lang pag-usapan saglit yung tungkol sa ganito nangyayari sa ating bansa. At alam ko naman, dahil nag-aaral naman ako ng communication arts, na syempre ang mababalita o mag-viral ay yung pag gumagawa ng mali ang mga pulis. Dahil syempre, sino ba naman ang mag-news o mag-viral na isang video na isang pulis ay ginagawa lang ang kanyang dapat gawin. Kaya wag mo sabihin yung hindi naman lahat ng pulis dahil hindi yun na pinag-uusapan dito. Tignan natin anuhin yung bata dahil bata yan Parang yan yung mga napabayaang bata, diba? Pwede pa natin paayusin niya. Wag yung sisihin yung bata sa kakupalan ng kanyang ama. Wag na natin siya bigyan ng poot na paglaki niya ay baka bumawi pa siya. Buti nang turuan natin siya na hindi, mali yung pinakita sa'yo na sobrang tagal yung tatay ginagawa at maaari ka lumagpas sa iyong ama. At tulad naman natin lahat, gusto natin lagpasan ng ating mga magulang. Gusto natin mas maging mabuti, maging mas successful sa kanilang tao at para maging proud sila sa atin. Huwag ka maniwala na ang puno ay kanyang bunga. Maganda lang siyang metapora pero hindi naman kailangan ganun Bata pa yan, pwede pa yan matuto. Ayun lang.